Pinagmumulta ng DENR-EMB ang Far East Alcohol Corporation sa Apalit, Pampanga matapos bigyan ng 2 notice of violation dahil sa tumagas na tangke ng molasses na sanhi ng fish kill sa Masantol at Macabebe. Dahil sa paglabag, tinatayang 300,000 piso maging multa ng FIACO. Si Rainiel Pawid ang may balita. Noong ikatlong linggo ng Setyembre nang bumulaga sa mga residente at mangingisda ng Apalit, Masantol at Macabebe ang patay na hipon at mga uri ng isda sa Pampanga River. Ang itinuturong dahilan ang tumagas na molasses mula sa tangke ng Far East Alcohol Corporation o FIACO sa Barangay San Vicente. Inihain ng Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau o DENR-EMB ang 2 notice of violation sa FIACO. This has been complained of, no? Dahil allegedly, may nagkaroon ng fish kill, so complaint yan, and we notified FIACO on this. The second notice of violation is spillage, no? Ayon kay Claudio, 2 ang nakita nilang paglabag ng FIACO sa ilalim ng Presidential Decree No. 1586 o Environmental Impact State System. 50,000 piso ang babayaran ng FIACO sa kada paglabag, habang nasa 200,000 piso ang pinakamataas na maaaring bayaran ng FIACO sa paglabag naman sa Philippine Clean Water Act of 2004. For example, sa PD 1586, di ba? 50,000 ang per violation. And based on the initial assessment natin ay dalawa lang yung conditions of the ECC which had been violated. So, but under the Clean Water Act naman, meron tayo nag-range from 10,000 to 200,000. Sa kabuuan, hindi lalampas sa 300,000 piso ang babayaran ng FIACO sa ginawang pinsala sa kalikasan at kabuhayan. Inatasan na rin ng DENR-EMB ang FIACO sa pagpapatayo ng wastewater treatment facility. Sinisimulan na rin umano ng FIACO ang pagpapatayo ng proteksyon o harang sa bakod upang hindi na maulit ang insidente ng pagtagas. Kanina pinag-usapan namin how far had you done in mitigating as far as the damage is concerned. So pinakita naman nila yung mga improvements, no? Katulad nito, improvement ng tank na ito yung bumigay. So, welded na siya. And gumawa na rin siya ng mga perimeter, no? Perimeter wall, okay? Sa huling mandatong ibinigay ng EMB sa FIACO, kinakailangan na sa loob ng 1 buwan ay maayos ng kumpanya ang pasilidad nito bago magbalik operasyon sa Nobyembre. Ako si Rainiel Pawid para sa Metro.